Hello mga guys, welcome back sa akin channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Jeff for our content for today. Guys, akitin natin ang Taypa Pequeña Trail. Tara mga guys. Yun nga guys, ang ganda ng daan dito. Doon yung akitin natin trail guys. Yan taas na yan. Tingnan nyo, ang ganda ng daan guys. Tapos, ang ganda ng view oh. Ang ganda ng view dito guys. Actually, first time ko nakaakit dito guys. Medyo ano tayo, against the light tayo. Kaya pabalik na naman ang lakad natin. Ang ganda guys. Ayan ang Macau side. Ayan yung tatlong bridge ng Macau. Isa, dalawa at yung pangatlo. Meron pang isa na dyan guys. Bali meron pang pang-apat na bridge. Under ano pa siya, under construction pa siya. Ano siya? Eto, tingnan natin kung makagip ng camera ha. Ayan guys, ayan. Nagano na siya, nagpo-focus na siya eh. Ayan guys, ayun yung pang-apat na bridge. Under construction na siya guys. Ito yung pangatlo, ayan, may mga dumadaan. Yung pang-apat yun. Yan. Tara na guys, akitin na natin ang trail ba. Baka kasi abutin na tayo ng dilim. Ano na nga eh. Alas 5 na pala guys. Main road pala to. Guys, along the way may malaking ano dito. Ito pala yung nakikita ko pag dumadaan yung bus dito. Ang laki niya pala pag nakita mo harapan guys oh. Ang galing nung nakaukod siya oh. Marble ata yung mga yan guys eh. Diyan tayo dadaan. Paakyat yan eh. Yan guys, dito ang start ng trail. Grabe guys, umpisa pa lang mahirap na. Pataas yung daan niya. Ayan guys oh. Malawak pa pala siya sa taas guys. Ayan. Ayan. Ang galing. Ayan, mukhang hindi ako magiging mag-isa ngayon dito sa trail na to guys. Kasi may mga nakita akong umakyat na. Ayun, mainit lang. Grabe guys, alas 5 na ng hapon na pero ang taas pa rin ang sikat ng araw. Ah, ito pa siya oh. Ayan oh. Ayun na nga mga guys, andito na tayo sa start nung trail na ito. Ito guys, pakita ko yung mapa. Bali guys, nandito tayo ngayon sa medyo malayo guys, ayan, may halaman kaya hindi ko siya malapitan maigi.
Balik nandito tayo sa T8. Ayun. Yan, andyan tayo. So, gawin natin, pumunta muna tayo ng T7. Napunta tayo dyan. Ayun guys, ito yung simula. Dito tayo mapunta sa Children's Playground. Tara. May mga nakakasalubong ako mga nag-hike din guys. Actually guys, kasi maganda yung weather ngayon. Ngayon lang talaga sumigat yung araw. Yung mga nakarang araw, ano siya, maulan, makulimlim talaga. Kaya hindi ganong mainit ngayon. Kaya perfect na perfect para mag-hike ngayon. Actually guys, maluluwag ang ano niya. Maluwag ang mga trail niya. Kaso nga lang talaga may ano siya, pataas din siya. Ayan, meron naman siyang guys, oh. Oh, di ba sabi ko sa inyo, lahat ng trail hike dito o trail area dito sa Macau may mga ganyang ano, may mga ganyang signage. Alam ko public housing to guys eh. Government public housing. Dito hindi na ganong mainit. Natakpan kasi itong natakpan ng mataas na building na yan. Pero mula dito guys, dinig pa rin yung mga ano, dinig mo yung mga sasakyan. Kaya may mga nag-hike din. Tapos guys, malakas yung hangin at medyo may kalamigang konti. Sarap siguro mag night hiking dito, no? Pwede ba umakyat doon? Wala. And guys, moving on. Pataas pa rin yung daan. Pataas yung daan guys, pero tolerable naman siya. Hindi naman siya ganun kataas. Oo, medyo nasanay na lang ako. Kaya meron yung tubo na yun guys, para saan yan eh, tubig yan guys, para ako magkaroon ng forest fire. Madali nilang mapapatay yung apoy. Maganda mag-hike sa mga gatong lugar guys, lalo na sa panahon ngayon na may nangyayari ngayon sa buong mundo. I-grab natin yung chance. And dali guys, umidilim. Yun guys, i-grab natin yung chance at time para mag-hike tayo sa mga ganitong lugar, para ma-discover natin yung mga natatagong ganda ng kalikasan. Actually guys, matagal na rin ako dito, pero
First time ko lang napuntahan tong lugar na to. Ang galing, oh. Paikot. Ayun guys, andito na tayo sa T10. Andito tayo. Tapos may mga pavilion dun eh. Tapos dito tayo galing nun. Bakit tayo dito? Tapos dito tayo dadaan. Paikot. Malayo pa pala tayo guys. Kasi mula dyan, ayun pa oh, T11, T7, balik tayo ng T8. Diyan tayo bababa eh. Kaya nasa T9 pa lang tayo. Nasa T10 tayo, sorry. So, dito tayo dadaan. Ay, maganda dito guys. So, pwede siguro mag-ano dito. Meron siyang space dito at may maliit na pavilion doon, no? Paborito talaga ako ng mga lamok. Kaya nga, as much as possible mga guys, pag nagte-trail ako, iniiwasan kong abutin ng yung didilim na. Kasi nga maraming mga lamok, lalo na sa mga ganito mga trail hike. Ay, may malaking bato doon, oh. May mga space pala dito guys, kaso nga hindi natin alam kung pwede bang mag dyan, mag picnic. Ayan, no? Wala kasi nakalagay na signage mga guys actually, kaya hindi natin alam. Pero usually kasi may mga nakalagay na signage kung ano yung pwedeng gawin, kung ano yung bawal gawin sa area na to. Wala eh, pero may guard post dyan, no? Pero wala naman tao sa loob. Siguro sa gabi guys may tao dyan. Kasi nga guys, lahat ng mga trail hike dito sa Macau, open siya 24 hours. Yun nga lang, madilim talaga dito pag gabi kasi nga wala akong nakitang walang mga ilaw sa trail. Hindi katulad sa dito sa katabi nito sa Taipa Grande may mga trail. Ito yung children's playground guys. Meron dito. So, hindi na tayo mainit eh. Silip
Review lang natin. Ayun, may mga ano. Tingnan natin kung may signage na bawal ano. Playground lang talaga siya guys, bawal mag ano. Trailer, tayo pa sonar. Oh, ayan siya guys. At in fairness mga guys hindi ako ganong pawisan ngayon. Naghanda pa naman ako ng towel. As in towel talaga siya, yung good morning towel. Kasi nga lagi akong naliligo sa pawis. Ay, marami pa lang mga ano dito guys. May mga machine din siya, may mga exercise machine din siya. Tapos ito may paakyat pa rin. Ito yun. Ibang ano naman na siya. Ay, doon tayo galing umikot lang tayo guys. Nalala nyo to, ito yan, yung babae yung daan na yun, doon tayo galing may paakyat doon. Pero tapos natin itong trail na to, papunta tayo eto. Yan tayo pupunta sa Taipa Pequeña Circuit, 200 meters pa papuntang T11. Dito pa tayo guys. Ay, ito may mga bata guys. Ayan pwede mo umakit sa taas. Ito guys yung ito yung abandoned building. Ayan guys Ayan yung abandoned building. Sayang siya guys Ayan guys, dito na tayo sa T11. Yan, na lang akit. Lalakarin natin pupunta ng T8. Yan may mga signage naman. Ayan yung mga bawal guys. Pero so far hindi naman ako ganun kapawes guys. Tsaka guys, yung niya, may kurot na ng lamig yung hangin ngayon. Malapit na nga pala ang Vermont guys. Sana naman itong darating na Christmas na guys, maging okay na lahat. Yun naman ang hinihiling natin lahat Maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog for today. Kung nagustuhan niyo po ang aking vlog, please like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod, kita-kits!